everyone! Welcome back to my channel. This is Girl 702. Nandito po ako ngayon para po i-share sa inyo ang aking nabiling tripod last week. So ayan po, ang bilis po siyang nag-deliver. Parang kasing 2 days lang. Pero bago lahat guys, kung kayo'y bago sa aking channel, don't forget to hit the bottom below, Girl 702, and huwag niyo pong kakalimutan na i-thumbs up natin ang aking videos para po updated po kayo sa lahat ng mga videos na gagawin ko. Okay, tara na at i-unboxing natin. Unboxing na. Zero to. Open na po natin ang aking tripod na nabili. Yan, may kasama siyang manual at yung USB. Oh, tingnan nyo, ang ganda, ganyan yan. Cute. So, meron siyang mga klaseng tatlong color. May black, may white, and I think pink yung isa. So, diba, pwede mo siyang ilagay sa bag pag ayaw mo nang gamitin. So, ngayon, ito yung pinaka-bluetooth niya. Yan. Ito. Paano pagbukas, hindi ka pa wait lang po. So, papakita ko po sa inyo yung Bluetooth niya. Bluetooth remote. Ito po yung tawag ng Bluetooth remote. So, pwede po siyang tanggalin. Ayan. So, gusto nyo pong extend. So, hilain lang po natin. Ayan. Ayan po. Pagtapos natin lagay natin yung cellphone, pwede po siyang mahila hanggang 32 inches. Okay? So, hindi naman natin siya masyadong ginagamit. And then, pwede nyo pong ilagay ganyan siya. Extend. Ayan. At may stand din po siya dito. Bubuksan lang po natin itong tatlong stand po. And then push po dito. Ayan. Para po pwede natin siyang ipatong. Ayan po. Okay. So, very comfortable po ito. Tapos, pwede natin siyang ilagay ulit sa bag pag tayo tapos nang gamitin. Okay. Mura lang po siya. Depende po kung anong klase pong brand ang bibili niyo, pero hindi po siya bumababa sa $20. Hindi siya tumataas sa $20. Pagkatapos po nating magamit ang tripod na to at galing tayo sa labas, pwede lang po natin siyang ilagay sa ating mga bag. Kung ito po ay maliit, mas okay dahil po very portable po itong tripod natin. Swak na swak po sa ating bag at swak na swak sa ating budget. Char! Natin kung gaano po kaganda ang very portable na tripod na nabili ko sa online. So try nyo na po, mag-grab na po kayo kasi po napakaganda. Mga mahilig po dyan mag selfie at mug
vlog, ito po ang nire-recommend ko sa inyo. Saka po hindi po siya mahal. Thank you for watching, at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. See you on my next video. Bye! One, two, three, come on!